Court number 3 na muna kayo, Sir Mark. Sir Cho, pwede po muna kayo nilipat ng court 4. Hello po. My friend here, Xander, wala po siyang partner level F. Looking for partner po, level F. Cervix. I'm nervous with Pano. Naray. Papag na kayo ng undergrip? Mo. Yung pabalik na ako ano, nakita? Nagbago rin nakita mo, pagta mo na sige. Uy, bayo ka. Ay mo. Wala, may bayo ka ng dala? Wala. Ay mo na. Uy, 11 ko. Uy, 11 ko. Wala na kasi. Sino na magdala lang yan? Ikaw na lang. Ante. Wala na lang sa Marisol lang naman ako. Lalayo nyo pa. Wala. Monday na kay Ray. May motor lang sana.
Ganito ka pala. O, sa akin na yan. Bakit rin wala bukas? Ay, si White wala bukas eh. Siyempre, sabi daw. Dire-diretso kayo tayo nag-ano. Ay, si White sabi daw. Ako may pahinga ako, hapon. Ayaw mo ko sa... Di ba dahil yung dito ulo, no? Sa likod ng leg. Sabi naman, wala naman tayo eh. Hindi. Shampoo yun. Saan? Uy, saan na? Wala na ako, wala na ako. Saan? Saan? Uy! Init? Wala nang ulan lang. Kaya nang pulbo sa leg. Sipin natin minsan. Saan di tayo? Kumare. Oo na. Tapos na po kayo? Lahat ba nawawala sa akin? Ha? Ayun po yung kalaban nyo nandun, no? Naghihintay po. Sa court 4 po kayo. Court 4 po. Ate Casey and Cheng. Liverpool. Ayos na po. Sige, Ray. Ingat ba? Huwag ka mag-nakawin. Abo. Bitin, bitin. Wala na kayong gamit. Balik kayo doon, tingin kayo doon. Yan sa amin. Baka may liwan nila. Pero pa natin ang kapatid mo, liwan. Ano pa? Louie, sa kapat. Ako sige. Yung last step natin. Yung kapatid. Adi ba? Hindi ko pala ba? Ano nga, pambayad nyo nga muna si Tristan. Malis eh. Tatlo siya, hindi siya nagbayad. Ano na siya? Saan na lang, saan mo na. Ngayon nyo na lang. Hindi mo si Bed ko. Eleven ko. Ano? Hindi ko. Ano ba? Ah. Balik. No problem. Dami yung gamit ko. Kasi lang ito. Next time mag-last mo. Next time bibili ako nyo. Rax Giga? Rax Giga? Try ko kaya sa shop. Shopee. Ng ano racket. Ba? Meron naman eh. Top sports. No? Ano kailangan? Ipon ka. Bye ka, Kuya Ryan. Bye.